Inihahandog ng Philippine Air Force at ng himpilang ito ang programang gagabay tungo sa kapayapaan ng bawat mamamaya at pag-unlad ng buong pamayanan. Usapang pangkapayapaan, usapang pangkaunlaran. Sa pangalan po ng main host ng inyong programa na si Brigadier General Jerry M. Samudio, ako po ang inyong lingkod, Woman Cherry Flores, at welcome po sa inyong programang Usapang Pangkapayapaan, Usapang Pangkaunlaran Pilipinas. Magandang araw po sa ating mga listeners and viewers mula Luzon, Visayas at Mindanao. Samahan niyo po kami ngayong araw sa isang oras po na talakayan kung saan ang ating pong pag-uusapan ay may kinalaman sa paghahanda po na ginagawa ng ating Local Commission on Elections dito po sa syudad ng Lipa City, Batangas, of course para po sa darating na 2022 elections at gayon din po yung mga dapat po natin na isaalang-alang sa pagboto at pagpili po ng mga leader na siyang karapat-dapat po na mamuno sa ating pong bansa at maging sa mga lokalidad. At ganyan po tayo po ay napapakinggan sa ating mga partner radio stations sa DWDD AM 1134 kHz, GVAM 792 kHz dyan po sa may Central Luzon, DWLC 1017 AM Lucena, GV 99.9 FM Lipa, Balisong Home Radio Batangas at sa DYMR 576 kHz dyan po sa may Cebu. At tayo rin po ay live na napapanood sa shampoo nating mga partner social media carrying station. So nandiyan po yung ating AETDC Facebook page at yung ating pong Balisong Home Radio at yung Ako OFW at marami pa pong iba. Pero bago po tayo magtungo sa atin pong mahalagang pag-uusapan ay atin muna pong pasadahan ang ilang mga balita na amin pong inihanda ni Ms. Maridel Pilio mula po sa Philippine Air Force Civil Military Operations Group. Ang sandatahang lakas ng Pilipinas, kakampi sa lahat ng sandali, nangangalaga sa panahon ng trahedya, masasandalan sa panahon ng kaguluhan, kaagapay ng bayan sa pagpapanatili ng kapayapaan. Ang inyong armed forces, puwersa ng mga kawal Pilipinong hatid ay totoong serbisyo. At para po sa ating AFP News, nakibahagi ang Armed Forces of the Philippines o AFP sa pagdiriwang ng National Heroes Day sa isinagawang commemorative rites sa libingan ng mga bayani sa Taguig. Ito ay bahagi ng pagbibigay pugay at pag-alala sa mga Pilipinong bayani na lumaban para sa kasarinlan ng bansa noong World War II. Naging bahagi si Executive Secretary Salvador Mijaldea sa nasabing aktibidad kung saan isinagawa ang wreath-laying ceremony at pagbubukas ng ang mga bayani ng ikalawang digmaang pandaigdig exhibit. Sa isang video message, binigyang pagpupugay at pag-alala ni Pangulong Rodrigo Duterte ang sakripisyo ng mga bayaning nag-alay ng buhay para sa kalayaan at kapayapaan ng bansa at maging ang mga makabagong bayani na lumalaban kontra COVID-19. Kasama dito ang mga medical frontliners at mga essential workers na araw-araw nagsasakripisyo ng kanilang buhay at seguridad sa ngalan ng paglilingkod sa bayan. Samantala nitong linggo, nagbigay din ng mensahe ang Chief of Staff ng AFP na si Lieutenant General Jose Faustino bilang bahagi ng National Heroes Day celebration kung saan binigyang diin niya na sa gitna ng mga pagsubok na kinakaharap ng bansa ay nawa magpatuloy na maalala ng bawat Pilipino na kahit sino man ay maaaring maging bayani sa sarili at simple nitong paraan. At para naman po sa ating Air Force News, formal ng kabahagi ng Reserve Force ng Philippine Air Force si Manny V. Pangilinan na isa sa miyembro ng Multi-Sectoral Governance Council o MSGC ng Philippine Air Force. Ito'y matapos winelcome ni Air Force Chief Lieutenant General Alan T. Paredes, si Lieutenant Colonel Manny Pangilinan PAF Reserve sa isinagawang donning of ranks kamakailan.
Bukod dito, ginawaran din ng Military Achievement Medal si Lieutenant Colonel Pangilinan dahil sa mga kontribusyon nito sa pag-establish ng cybersecurity system para sa Air Force na malaki ang papel sa digital transformation ng naturang command. Ako po si Airwoman Cherry Flores na nag-uulat para sa Up Pilipinas. Ang pangkapayapaan, usapang pangkaunlaran. At para naman po sa iba pang mga balita, patay ang isang rebelding NPA sa engkwentro laban sa mga kasundaluhan ng 42nd Division Reconnaissance Company nitong Sabado sa Gingoong City, Misamis Oriental. Ayon kay 4th Infantry Division Public Affairs Officer Major Francisco Garelio, Philippine Army, na bandang alas 5 ng umaga nitong Sabado ay nakaengkwentro umano ng mga kasundaluhan ng 42nd Division Reconnaissance Company ang nasa 10 armadong miyembro ng Sub-Regional Centro de Gravidad MTJ Eagles ng North Central Mindanao Regional Command New People's Army sa naturang lugar. Umabot ng 25 minuto ang naturang engkwentro na nagresulta sa pagkamatay ng isang rebelde. Na-recover din ng militar ang iba't ibang klase ng baril sa encounter site, habang wala namang naiulat na nasawi sa hanay ng militar. Sinabi naman ni 4th Infantry Division Commander Major General Romeo Bronner Jr. na ang patuloy na pagsuko ng mga NPA at pagkamatay ng mga ito sa mga engkwentro laban sa militar ay manifestasyon ng pagkatalo ng Communist Terrorist Group. Samantala, patay din ang isang miyembro ng Communist Terrorist Group sa isinagawang joint operations ng 49th Infantry Battalion at Philippine National Police sa Barangay San Vicente Norte, Irigas City, Camarines Sur nitong Sabado, Agosto 28, taong kasalukuyan. Ayon sa report ng militar, nakatanggap sila ng impormasyon mula sa mga residente hinggil sa hideout ng NPA sa naturang lugar na agad namang pinuntahan ng mga tauhan ng Army at PNP na nagresulta sa 15-minute gunfight. Na-recover naman sa encounter site ang mga kagamitang pandigma ng Communist Terrorist Group. Kabilang na dito ang mga materyales na ginagamit sa paggawa ng anti-personnel mines. Samantala, nananawagan naman si Colonel Jaime Abawag Jr., ang Brigade Commander ng 902nd Infantry Brigade, sa mga pamilya ng mga nananatili pa ding miyembro ng CPP-NPA-NDF na hikayatin nila ang mga ito na sumuko na at magbalik loob sa batas. Sinabi naman ni Joint Task Force Bicolandia Commander Major General Henry A. Robinson Jr. Philippine Army na hindi titigil ang pwersa ng gobyerno sa pagtutugis sa mga miyembro ng CPP-NPA-NDF. Matatandaang nitong mga nakaraang linggo ay umabot sa 23 training sites at bomb-making areas ng Communist Terrorist Group ang nasabat ng militar sa Masbate dahil sa patuloy na pakikipagtulungan ng mga residente sa puwersa ng pamahalaan. Muli, ako po si Maridel Pilio, nag-uulat para sa Up Pilipinas. Ang pangkapayapaan, usapang pangkaunlaran. Thank you very much, Ms. Maridel Pilio mula po sa Philippine Air Force Civil Military Operations Group para po sa mga ilang balita. And of course, kagaya po ng ating nabanggit kanina, ating pong pag-uusapan yung mahalagang impormasyon po tungkol sa paghahanda na ginagawa po ng ating Local Commission on Elections dito po sa Lipa City para po sa darating na 2022 elections. At bago po tayo magtungo sa ating pong panauhin, ay acknowledge ko lang po yung ating partner dito po sa ating programa na si Sir Emil Carion mula po sa Brigada. At mamaya po, bubuksan po natin ang ating programa para po sa ilang mga katanungan ng ating pong mga kasamahan. And of course, para po ihatid sa atin ang mahalagang impormasyon patungkol po sa paghahanda na ginagawa po ng COMELEC, makakasama po natin ang Lipa City Election Officer po na si Attorney Erlinda Candy Orense mula po sa COMELEC. Ma'am, magandang hapon po at welcome po sa inyong palatuntunang Up Pilipinas. Yes, hello, magandang hapon po sa inyong lahat. To General Samudio, good afternoon, sir. And to the men and women of the AFP, magandang hapon po. Salamat po sa pag-imbita sa Up Pilipinas. Yun, thank you very much, ma'am. Unang-una sa pagpapaunlak po ninyo dito sa ating palatuntunan. Gayon na rin po para po sa ating ilang katanungan dahil papalapit nga po yung ating 2022 election. So ano ho ba yung mga kasalukuyang paghahanda na ginagawa po ng ating local
COMELEC po or yung Lipa City COMELEC office po natin, in line po dun sa ating 2022 elections po, ma'am. Yes, ma'am. We will have a very short presentation po on the preparations that we are making in connection with the May 9, 2022 elections. Just a technical difficulty here, how to share my screen. I have a very short presentation. What should I press? Yung share screen, ma'am, yan, para po Asan makita siya? din po. I'm sorry ha, hindi ako sanay sa Zoom eh. Where do I do that? Share screen. Ato, okay. Ayan. Is it? Okay. Hello? Yes po, ma'am. You may go ahead po. Visible po sa ating screen. So I will start my presentation. Good afternoon again, everyone. So this is just a 3-slide presentation on the calendar of activities in connection with the May 9, 2022 national and local elections. So this is covered by resolution number 10695, which was promulgated on February 10, 2021. If we will read the whole resolution, we will see that all pre-election and post-election activities are indicated here therein. But for purposes of this afternoon's presentation, for the general public's consumption, humugot lamang ako ng ilang important dates for everyone's information. Ano po? So I will proceed with my presentation. Okay, so what's going on right now in your city and municipal election offices is the voters registration. Voters registration started sometime in August of last year and it will last on September 30, 2021. So isang buwan na lamang at matatapos na po ang ating voters registration. So nagkaroon na ng iba't ibang mga schedule yung voters registration natin. Pero ngayon, ang schedule natin is Monday to Friday, 8 a.m. to 7 p.m. and Saturdays and holidays, 8 a.m. to 5 p.m. So kanina nasa opisina kami for voters registration. Ano po? So ano bang meron sa voters registration? Lagi naming inaanyayahan lahat ng qualified na citizen ng Pilipinas na magparehistro na para makaboto. Marami nagpupunta sa opisina, tinatanong namin, bakit ba kayo nagpaparehistro? Maraming sumasagot na, ay para makakuha ako ng ID kasi wala akong ID. But I would just like to remind everyone that the purpose of voters registration ay para tayo ay lahat makaboto. And yung pagkakaroon natin ng voters ID or voter certification for that matter is incidental only doon sa ating pagboto. So sino po ba ang pwedeng who are qualified to vote? So of course you must be at least 18 years old on the day of the elections. You must be a resident of the Philippines for at least 1 year and of the city or municipality where you intend to vote for at least 6 months. So the process of registration ay hindi naman nagbabago. The legal process of registration, yun pa rin. So what you will do is you go personally to our office para mag-apply ng registration. Hihika namin kayo ng isang valid ID kung saan makikita namin ang inyong pangalan, ang inyong birth date, may picture, and of course kung saan kayo currently na nakatira. Or you may also present yung inyong birth certificate kung kailangan ninyong i-correct ang records ninyo or ang inyong marriage contract. So what are the applications na tinatanggap namin sa aming opisina? Kung ikaw ay hindi pa nakakaboto at wala ka pang registration sa kahit anumang lugar, ang iyong i-apply sa amin ay new voters registration. Pero kung ikaw naman ay nakarehistro na sa ibang lugar or sa ibang barangay at nais mong ilipat na ang iyong registration sa iyong current residence, then you apply for transfer of your voters registration. If for example, rehistradong botante ka, pero for one reason or another, hindi ka nakaboto ng dalawang magkasunod na election. Let's say the 2018 barangay and SK elections and the 2019 national and local elections, hindi ka nakaboto ng dalawang beses. Ang mangyayari dyan, ma-deactivate ang iyong
rehistro. So what you're gonna do to be able to vote again is to apply for reactivation of your voters registration. Or kung may rehistro ka na, pero gusto mong magpalit ng iyong marital status or gusto mong mag-correct ng iyong voters registration record, then you apply for change of status or correction of your entry. Ano po? So those are the process that you can, those are the applications that you can apply for dito sa aming opisina. May nagtatanong, lahat po ba ng mga opisina ng COMELEC ay bukas ngayong panahon ng pandemya? We have quarantine classifications po. Ano po? Pag ang classification ng ating lugar is enhanced community quarantine or the modified enhanced community quarantine, lahat po ng transactions sa opisina ng Komisyon ng Halalan suspendido. Ibig sabihin, walang voters registration. Pero kung ang quarantine status naman po ng ating lugar ay general community quarantine or modified general community quarantine, then the COMELEC offices in your area would be open at meron po tayong rehistruan. So katulad ngayon, Batangas province is under GCQ, so tayo ay merong rehistruan. Pero for example, provinces of Cavite, Laguna, and Rizal, NCR, since nasa MGCQ sila, suspendido po ang ating rehistruan sa mga lugar na yan. Of course, ng mga panahong una na wala pang pandemya, in any given day, ang aming opisina pwedeng makapag-cater ng napakaraming aplikante para sa registration. But because there is a pandemic, and kailangan nating mag-implement ng mga protocols to ensure the safety of our applicants and of our personnel, nalilimitahan po talaga ang bilang ng mga aplikante na tinatanggap namin sa isang araw. So, huwag niyo pong, don't expect na katulad pa rin ng dati na aabot sa 1,000 sa isang araw ang ma-accommodate namin sa isang araw. Ngayon po talaga, because of the situation, we have to understand na malilimitahan po talaga yung ating ma-accept sa isang araw. So that is voters registration. Ano po? Do you have any questions on voters registration? So yan ma'am, inline po dun sa ating voters registration kasi nabanggit niyo po na may reactivation. Yes. Meron pong yung first time voters po natin na kinakailangan talaga makapagrehistro po sila bago po makapagboto. Siguro ma'am, para po sa kaalaman po mas makalkal po natin yung impormasyon is ano-ano ho ba yung mga requirements para po dito. And of course, nabanggit nyo rin po yung health protocols, no, na yung pahapyaw po. Pero mas maigi po na mas maintindihan po na ating mga listeners na bago sila magtungo sa ating opisina is talagang kumbaga equip po sila doon sa karampatang kumbaga face mask, face shield, at kung kinakailangan po na ganitong magpa-schedule kung meron po ba tayong ganong klaseng patakaran or sistema po. And of course, ma'am, meron po ba tayong mga satellite registration desk? At para po sa ating mga botante, saan po kaya ito upang sa gayon mas accessible po at mas maging maayos po yung pagpaparehistro po ng ating mga kababayan? Okay po. Thank you very much, ma'am, sa questions po. On the requirements, kailangan namin ng isang valid ID kung saan nandito ka na sa address mo, kung saan ka lilipat. Tinatanggap namin driver's license, company ID, employment ID, basta valid pa siya. Ibig sabihin, doon ka pa nagtatrabaho. Or kung wala ka naman yan, wala ka pang ID na naka-address kung saan ka nakatira, we also accept passports or yung NBI clearance. Or kung wala talaga kayong pagkikitaan, tinatanggap din po namin as a supplemental requirement, billing statements. For example, your passport, it doesn't have your address. Pero meron kang billing statement na nasa pangalan mo, na dito naka-address kung saan ka magre-rehistro, tinatanggap po namin yan. Or for example, magpapakorect ka ng iyong pangalan, ng iyong birth date, or first time registered voter ka at ikaw ay mag-i-18 pa lamang, kung dito ka naman pinanganak, tinatanggap din po namin birth certificate or school ID. So sa mga health protocols, sanay na naman po tayo. Lahat ng establishmento, lahat ng mga opisina, nagre-require yan na ikaw ay dapat merong sinusuot na face mask, meron kang suot na face shield. And of course, we also require na magdala na ng sariling ballpen para hindi na po kayo manghihiram sa
amin pagdating ninyo sa aming opisina. Nire-require din namin, of course, na kayo ay magsagot ng aming health declaration forms. Ibibigay ninyo yan sa aming opisina. And of course, to always sanitize your hands at mag-observe ng social distancing po. Ano po? Okay po. What's your other question regarding registration? Po, yung regarding naman ma'am sa atin po mga registration satellite Okay. desk, po. Ang mga COMELEC offices po ay nag-schedule ng satellite registrations. The other offices, you will have to check yung mga postings po nila sa kanilang mga social media accounts and sa kanilang mga bulletin boards. But for Lipa City, meron pa tayong schedule ng satellite registration sa SM City Lipa on September 3 and 4 and September 10 and 11. So wala po tayong rehistruhan yan sa City Hall. Magkakaroon po tayo ng rehistruhan sa SM City, di ba? Ngayon, para mapadali po yung ating pagpaparehistro, we advise everyone na instead na sa registration venue, mag-fill up ng kanilang mga application forms, mas maganda po kung ida-download nyo na ang application forms at i-fill up nyo na po ito. Pero tatandaan natin, pipirmahan lamang natin ito at didiitan sa harap ng election officer on the day of your registration. So, saan pa natin makukuha yung ating application form? We can get it from the official COMELEC website, which is the www.comelec.gov.ph, or in the case of Lipa, we posted it sa official Facebook page ng COMELEC Lipa, which is Calabarzon, Region 4A Calabarzon, Lipa City, Batangas. So naka-post po dyan yung ating registration form. Ngayon, sa registration natin, lagi natin for all transactions din, not just in government and not just for government offices, even in private establishments, nagpo-provide po tayo na ang priority lane for senior citizen, PWDs, heavily pregnant women. Kasama po dyan ngayon ang ating mga medical personnel and the men and women in uniform po. AFP, PNP, fire, basta po health, frontliner natin, health and security personnel, frontliner natin, priority lane po dyan. And including also yung mga nakakapagpa-appointment sa atin online. Kasama din po sila sa priority natin. So how do you apply online? Pumunta lang po tayo sa iRehistro ng Komisyon ng Halalan at dyan po pwede tayong magpa-appointment. Yun, thank you very much po. Naku, napakahalaga po ng mga impormasyon at paalala po na ibinahagi niyo po sa ating mga tagapagkinig at tagapagsubaybay po. Ito po, merong pahabol po na question Yes, ang ating pong producer. When we say valid ID, need po ba na may expiration ng ID? When we say valid, it means hindi pa siya expired. Oo. Yun po ma'am, thank you Opo. very much po. At ito po, bago ko po buksan. As an addition to that, no, hindi po natin talaga tinatanggap ang police clearance and ang barangay clearance. Okay po. Sige ma'am, thank you very much po. At bago ko po bigyan ng daan yung ilang katanungan po ng ating mga kasamahan po dito sa programa, siguro po panghuling tanong ko po ma'am na Yes, ano po ba yung ginagawa din ng COMELEC para mas maging, aside po dun sa registration po natin, ano po yung mga ginagawa po ng COMELEC po upang sa gayon masiguro po natin na maayos po yung darating po natin na halalan at wala pong mangyaring dayaan. At ganyan po, at ganyan po, do we have an information and education campaign para po sa ating mga voters upang sa gayon mas maging empowered po sila dun sa pipiliin po nila o dun sa tama pong dapat isaalang-alang dun po sa pagboto? Oo. Punta muna tayo sa voters education. Lahat po ng mga election officers dito sa buong Pilipinas ay nagkakandak monthly ng voters education. What we have the GESIs and the KEBs, which we cater to senior citizens, sa ating pong mga barangay functionaries, at lalong-lalo na po sa ating mga kabataan. Napakaganda po yung programa ng ating Election and Information Department na ibinaba sa amin dito sa mga cities and municipalities para sa ganun mabigyan natin ng dagdag kaalaman ng ating mga kabataan. So regularly po talaga we conduct voters education webinars, seminars para po mas mapag-igi po at mapagtibay ang kaalaman ng ating
mga mamamayan sa pagboto at sa pagiging rehistradong botante ng Pilipinas. Thank you very much po, ma'am. Siguro po bago po tayo magtungo sa ilang katanungan po ng ating mga kasamahan, siguro po tapusin muna po natin yung presentation po. Yes, ma'am. Okay, so right after the last day of the registration, diretso po agad tayo sa filing of certificate of candidacy. So September 30, 2021, last day of voters registration. The day after, October 1, filing of the certificate of candidacy at magdedire-diretso po yan hanggang October 8, 2021. So we will start on a Friday and we will end on a Friday, including Sunday and Saturday po yan. So 8 a.m. to 5 o'clock in the afternoon, magkakaroon na po tayo ng filing ng certificate of candidacy. So during a non-pandemic year, natatandaan natin pag filing parang fiesta ang atmosphere sa mga venues for filing of the COC. Pero ngayon po sa resolution number 10717, which was promulgated on August 18, 2021, ito lamang po magkaroon ng bagong guidelines tungkol sa filing of certificate of candidacy. Of course, we still have to put foremost yung security and safety ng lahat ng mga tao. So instead na dati sobrang dami ang kasama ng aplikante, ng aspirant para mag-file, ngayon po ay lilimitahan na natin ang pwedeng makasama ng isang aspirante. The aspirant is only allowed 2 companions pagdating sa filing at hindi pwedeng lahat ng tao ay nasa loob din. Of course, the usual health protocols, mask mandate, sanitation, the taking of your temperature, the accomplishment of the health declaration forms, this will all be strictly implemented during the filing para po masigurado ang kapakanan ng lahat ng mga tao doon sa registration. So that is the filing of certificate of candidacy. So the next significant date would be the January 9, 2022, which is the onset of the election period. It will last until June 8, 2022. So during the election period, dito na pumapasok yung various prohibitions na during the election time. Foremost, of course, is the gun ban. I don't know if you will remember, pero on the first day of the election period, kasama natin ang PNP, ang AFP, and the COMELEC personnel, tayo ay at 12 o'clock ng madaling araw, nagse-set up na tayo ng checkpoints, di po ba, para ma-implement na natin ang ating gun ban. So what is gun ban? Ano ba ang ipinagbabawal during gun ban? So these are the prohibited activities, actions dito sa gun ban natin. The carrying of firearms outside of our residences or our place of business, the employment or engagement of security personnel or bodyguards, and the transportation of firearms or any of its parts, ammunitions or explosives, or any of its components. So, of course, hindi naman ito absolute. May mga tao or personnel tayo na pwedeng mag-seek ng exceptions. And kasama dyan, of course, ang ating mga law enforcement agencies, including the AFP. Ano po? So that. The next significant date would be February 8, 2022, which is the start of the campaign period for national positions. So dyan na pwedeng kampanya lahat ng kandidato mula party list, senador, vice president, up to president. And on March 25 naman, dyan naman magsisimula ang campaign period ng ating mga local candidates. So mula congressman, governor, vice governor, members of the Sangguniang Panlalawigan, mayors, vice mayors, Sangguniang Panlungsod or Pambayan, at dyan tayo magsisimula. That's the campaign period. Pero balik tayo sa March 7, which is the last day to apply for local absentee voting. I would like to highlight this because this applies to our men and women in uniform. So what is local absentee voting? This is the system wherein ang ating mga government officials or employees, including the AFPs,
at saka ang ating mga media practitioners may apply for early voting. But we have to remember that when we apply for local absentee voting, we can only vote for national positions only. We cannot vote for local positions. So what we're gonna do here is, kayo mismo ang mag-a-apply sa inyong mga heads of your offices. So commander next in ranks, dyan tayo mag-a-apply, and the commander next in ranks ang magsasubmit sa sa election officers or sa provincial election supervisors for local absentee voting. So sino ba ang pwedeng mag-apply dito? Kailangan of course nakarehistro ang ating men and women in uniform. Hindi pwedeng hindi nakarehistro. So for example, ako nakarehistro ako sa Lipa City, isa akong sundalo, but I will be assigned in Manila. I will be performing election duties, so hindi ako makakaboto on election day. I will apply for local absentee voting para makaboto ako for national position. And then sa March 25 again, nandiyan na yung iba't ibang prohibitions din natin. The appointment, hiring of new employees sa government, sa civil service, public works, ipinagbabawal na rin yan. The release, disbursement of public funds. We have resolutions on this na discussing thoroughly itong mga prohibitions na ito. So sa April 27, 28, 29, that will be the time na yung mga tao na nag-apply for local absentee voting will be voting. So hindi ko pa na-monitor yung dito sa AETC natin kasi usually I am assigned to another city during election. Pero tayo ay nagkakaroon dyan ng early voting sa Sir Fernando Air Base. Tama po ba? Yes po. And then after that, magkakaroon na tayo ng testing and sealing of vote counting machines. So what usually happens here is, ito po yung dates na nade-deliver yung ating mga vote VCM from the hubs papunta doon sa ating mga polling centers. And usually what we do here is, kung kailan siya i-deliver, dyan na rin tayo magkakandak ng testing and sealing of our VCM. So ano ang ginagawa natin sa testing and sealing? So tinitingnan natin if the VCMs are functioning para sa election. At kung makita naman natin na siya ay nagpa-function, we will seal them. Pipirmahan yan ng ating mga electoral boards in time for our election day. So May 8, 2022, that is the eve of the election. We have the prohibitions na sa campaigning, liquor ban, giving, accepting, free transportation, food, or things of value. And of course, the D-Day, May 9, 2022, which is the election day. Ano po? So election day, it can be one day tapos na tayo, or it can be several days depending doon sa ano po natin. Kung magkakaroon ba ng malfunction ang ating VCM, ang ating mga VCM. Sana naman wala, pero election day will be on May 9, 2022. And due date, of course, is the last day of the election period. It is also the last day to file the statement of contributions and expenditures of our candidates. Lahat po sila dapat ng ating SOSE. So those are the significant dates na dapat nating malaman when it comes to the May 9, 2022 elections. Yes po. So yun, thank you very much po Attorney Orense para po sa mga significant dates na kinakailangan po malaman ng ating mga kababayan. So pwede na po siguro nating ma-exit share screen para makita po yung ating face sa ating pong Facebook Live. And of course, siguro bago po tayo tuluyang magpatuloy dun sa ilang katanungan, bilang daan ko lang po itong tanong ng ating producer. Siguro po ito yung mag-fall under sa ating campaign period po natin. So paano naman sa ads campaign na mga tatakbo, ano yung limitations nila, like posters na kung saan lang nakapaskil or baka yung iba masyado ng maaga para mangampanya? Opo. With regards to campaigning, we have this decision of the Supreme Court na sinasabi that there is no more premature campaigning. So actually the hands of COMELEC are tied. Kung may nagpo-poste man ngayon sa kanilang Facebook account or sa harap ng kanilang bahay, wala po tayong magawa dyan because we cannot regulate that. In that decision of the Supreme Court, dineclare po nila that there is no more premature campaigning because ang isang tao
ay makukonsider lamang na kandidato kung siya ay nakapag-file ng COC at kung nagsimula na ang campaign period. So the campaign rules will only apply sa campaign period. Ano po? Pagdating naman sa campaign period, we have Republic Act number 9006, if I'm not mistaken. It's the Fair Elections Act, which governs campaigning. So diyan nakalagay kung paano ba tayo mangampanya, kung saan ba tayo dapat naglalagay ng ating mga campaign materials, kung ano ang sizes ng ating mga campaign materials. Lagi natin tatandaan na bawal talaga mag-poste ng mga campaign materials sa mga public buildings, poste, mga puno. At dapat talaga nagpo-prescribe tayo sa size na ibinigay ng ating batas, which is the 2x3. That is the maximum size for any given candidate. Pero we have to remember that this campaign, this election will be different because of the pandemia. So, asahan po natin na maglalabas ng mga bagong panuntunin ang Komisyon ng Halalan regarding sa pangangampanya. Kasi dati pwede tayong mag-house to house, kamayan-kamayan. But of course, right now, the health safety of everyone is of our utmost consideration. So, panigurado, magpapalabas po ng panuntunan tungkol sa pangangampanya. At intayin po natin yan. Thank you very much po, Attorney. And of course, bubuksan na po natin ang ating palatuntunan sa ilang mga tanong po ng ating mga kasamahan. Unahin lang po natin si Sir Emil Carrion mula po sa Brigada. Yes po. Hi, good afternoon. Yes ma'am, magandang hapon po. Pasensya na, inaabot ako ng ulan dito kaya dito na lang ako nagisilong habang naka-ere tayo. Ma'am, itatanong ko lang kasi nung bago ako sa media, ang akala ko yung voting yung pandaraya during election ay nangyayari lamang during election pero hindi or on the day of the election or a few days after the election. Pero lately na discover ko even sa registration tulad yung na-discuss nyo kanina yung registration, meron na pong nangyayaring pandaraya. Halimbawa, ipunin yung mga tao para sa isang barangay lamang o sa isang municipality or yung mga tao na gusto nilang makadagdag na boto para sa isang kandidato ay dadalhin na, ililipat na doon sa lugar na kung sino ang kanilang iboboto para makadagdag na sa mga boto. Ano po ang pwedeng gawin ng COMELEC bilang isang elections body para mabantayan yung mga ganitong aksyon or meron bang dapat magreklamo para ito ay mapigilan po, ma'am? Okay po. Unang-una doon tayo sa application for registration. That's why your COMELEC officers are very strict when it comes to who can apply for registration sa kanilang mga jurisdiction. That's why nga po, one of the safeguards there is to require yung isang valid ID, current valid ID, kung saan makikita kung saan talaga nakatira ang isang tao. And may kasama po yung interview doon sa taong nag-a-apply ng registration. Ano po? That's one of the safeguards. Ngayon, halimbawa naman, gusto nyong may nakapag-apply ng pagre-rehistro at gusto nyong questionin ang kwalifikasyon ng isang tao na nakapag-apply for registration, meron po tayong tinatawag na challenge to application to registration. So under resolution number 10549, which is the guiding the resolution na ini-implementa po natin ngayon tungkol sa registration, pagkatapos po ng registration period, pwede po tayong mag-challenge to any person, pwede po nating i-challenge ang registration ng isang tao na nakapag-apply ng rehistro. So kayo po ay pupunta sa inyong mga local election offices at mag-file ng petition to challenge yung registration ng isang tao or ng ilang tao kung kinakailangan. Okay, thank you po ma'am. Thank you, attorney. At back to you, Ma'am Cherry. Thank you very much po, Sir Emil Carrion mula po sa Brigada. At ang next naman po na magtatanong, si Founder Bong David mula po sa the Netherlands.
So mukhang wala po si Founder Bong at meron po atang trabaho at naka-duty po sa oras po na ito. Siguro ma'am, ito po bigyang daan Yes, ko po. ma'am, nandito Ayun na po. po ako. Okay po. I'm Sige po, coming. Sir Bong. Oo. Gusto ko lang po itanong dito kay kay attorney. Kasi 'di ba, meron po tayong mga political advocates na sinusulong nila ang pag-alis ng Smartmatic. At this type of election ba, ma'am, ano po yung gamit natin? Ganon din pa po ba yung noong nakaraang election yung procedure ng count voting po voting counting natin, ma'am? On my level, sir, wala pa talaga tayong because that question is better addressed po sa mga nasa main office po. I cannot answer that po kasi I understand meron pang mga bidding na nagaganap. So wala pa po talagang guidelines kung ano ang gagamitin natin, kung paano ang proseso ng pagboto. Ano po? Yes, ma'am. Thank you, ma'am. Kasi siyempre napaka-importante po 'yun kung malaman din ng taong bayan paano ba ang proseso ng pagbibilang ng boto, kasi siyempre alam niyo naman yung Pilipino, takot ho silang yung boto nila ay mapunta sa iba at number one ho yan na binabantayan po ng ating po mga kababayan. Kaya siyempre yung iba ay sabi nila ayaw na namin magpa-register kasi magdadayaan na naman yun pagdating ng botohan, hindi naman napupunta sa maayos yung aming boto, so baka magkaroon na naman ng magic. So hindi natin maalis si ma'am. Alam niyo naman po at siguro na nakikita niyo naman sa mga post sa social media, lalo na sa mga kilala rin mong mga personalidad na ang gusto ho nila ay palitan ho ng ibahong proseso ng pagbibilang po yung boto ng ating pong mga kababayan. So suggestion niyo, ma'am, sa ating pong mga kababayan sa ganito, ma'am, ano po yung inyo pong gustong sabihin po sa kanila? On the procedure of voting, we still have to wait for that. Tandaan natin, ito nga po ay pandemic year, so panigurado mayroong ilalabas pong komisyon. Ngayon sa ating pong mga botante na may agam-agam, I would like to remind you po na ang mga kasama ninyo sa pagboto ay mga kilala din po natin sa ating mga bayan, mga guro, mga non-government workers po, or kung mga guro mostly ang kasama natin as electoral boards. And tandaan natin na sila kasama natin halos araw-araw nung tayo ay lumalaki. Sila ang nagtuturo sa atin. And tandaan natin na kung ako isang guro, hindi ko ipagsasang-alang-alang ang aking kabuhayan bilang guro para makapangdaya. At yung guro po, yan ang nag-aakyat ng boto paakyat, pataas, para sa canvassing. Sa canvassing paakyat po. So kami po, ipinapangako po namin na tapat po na hindi po namin ginagalaw ang boto ninyo mula sa guro hanggang sa election offices, paakyat po sa national canvassing. Kung ano po ang boto ng bayan, yan po ang lumalabas na resulta. Ma'am, sa national ba may advice na po ba kung paano po yung sistema ho ng pangangampanya? Kasi di ba ngayon meron tayong mga restriction. Opo, wala pa sir. Wala pa pong guidelines on campaigning. We still have Pero to hanggang wait kailan on po yung deadline, ma'am, ng submission ng kanila pong political, ano ba tawag doon? Yung pag-submit ho ng kanila hong sa COMELEC, ma'am? For ng mga politiko. Yes, ma'am. Ang filing po ng Certificate of Candidacy will be on October 1 hanggang October 8 po. Okay, sige po. After that, saka malalaman kung sino ho yung mga makakapasok sa ating pong 2022. So, saka na ho kumilatis yung ating pong mga kababayan sa kanila. I would like to add lang, na nabasa Yes, ma'am. ko sa news, meron tayong House Bill ngayon. Naipasa na sa third reading, the House Bill 9562. Under this House Bill, it aims to provide an early voting para po sa mga senior citizens natin and PWDs ngayong pandemya. So nakapasa na po siya on third reading, pero atayin po natin na maipasa ang batas. Thank you, attorney, sa pagsasagot po. Maraming salamat po. Welcome po. Back to you, Ma'am Cherry. Thank you very much po, Founder Bong David, ang atin pong online broadcaster mula po sa bansang the Netherlands. At of course, bago po natin siguro bigyang daan yung isang katanungan na lang po bago po tayo tuluyang magpaalam sa ating palatuntunan. So magtatanong po, isang mabilis na tanong lang po mula kay Sir Ernie. Batiin ko lang po yung ating mga viewers sa ating pong Facebook Live. So ang ating pong mga kaibigan at mga kasamahan po dyan sa
PAF NCOs, AETDC, ang atin pong 551st Services Squadron at ang atin pong PAF TSS. At of course, meron din po tayong viewer mula po sa headquarters po sa HSSG ng inyo pong Philippine Air Force at yung atin pong PAFOS, PAF LTC, ang atin pong mga military training instructors po sa PAF BMS, yung atin pong Basic Military School, at ganyan po sa Philippine Air Force Flying School, at ang atin pong 555th MVS, at ang atin pong dental dispensary po ng inyo pong AETDC, at marami pa pong iba na nakikibahagi po sa ating palatuntunan. At wala na po ata si Sir Ernie na magtatanong. Pero ma'am, ito po kasi last time po meron pong naging guest po dito sa ating palatuntunan na dati pong miyembro ng Communist Party of the Philippines New People's Army. So nasiwalat po nila at naibanggit po nila dito na isa po sa mga tactics nila yung tinuturuan nila yung mga kumbaga vulnerable at hindi masyado pong maalam dun sa pag-shade or dun sa tamang pagpili po. So yun po, at sinabi rin po nila dito na isa po yun sa taktika nila upang sa gayon isa ma-manipulate yung kumbaga resulta po ng halalan at mailuklok po yung mga personalidad na gusto po nila na isinusulong po nila. So ano po yung maaring gawin po ng COMELEC dito? That is why voters education is key. Hindi lamang po dito sa kapatagan, pero lalo na po sa rural areas natin. Ginagawa po lahat ng Komisyon ng Halalan yung kanyang makakaya para mas magkaroon tayo ng wider audience on our voters education. But of course, we have limited personnel, we have limited resources. So inaasahan po namin na magkaroon tayo ng mga katulong para mas mapalawak po ang ating voters education. Kasama namin, marami na pong agencies ang nakikipag-partner with us para mas maihatid po natin ang kahalagahan ng tamang pagboto. So tayo po ay muling humihingi ng tulong sa lahat ng pwedeng maging kapartner natin para mas magkaroon ng malawak na kaalaman ang ating mga kasamahan sa tamang pagboto. Yun, thank you very much po ma'am. And of course, siguro po para po sa huling tanong bago po tayo tuluyang magpaalam, ay ready na po ba yung ating COMELEC, particularly sa inyo pong area? Dahil kung mapapansin po natin kasi dati, 1 oras lang po at talagang dagsaan po dun sa ating mga public elementary schools, no, kung saan po tayo boboto. So ngayon po ba ay plansyado na po or naka-ready na po or may plano po yung ating COMELEC regarding po dun sa ating minimum and health protocols po against COVID-19? Tayo po ay actually naghahanda na para mapanigurado natin na ang health protocols natin will be observed on the day of the elections. Actually, a few weeks back lang may bumaba sa aming mga direktiba to decongest yung ating mga polling centers kung saan tayo bumoboto. Lalo na dito sa mga urban areas, diyan talaga usually masisikip ang ating mga polling centers pagdating sa election. So kaming mga election officers, we were tasked to decongest ang ating mga polling centers. For example, ako dito sa Lipa City, may mga 7 tayong barangay, 7 tayong polling centers na ilang barangay ang hinahouse. So what we're gonna do is we're gonna decongest, we're gonna separate them into different polling centers para mapaghiwa-hiwalay at hindi maging sikip on election day. Pero on the more stringent health protocols na ipapatupad natin on election day, we will still have to wait kung ano po ang ilalabas ng Komisyon ng Halalan. Pero panigurado po, we will be adapting to the new normal. Yun, thank you very much po, Attorney Orense, mula po sa ating COMELEC dito po sa Lipa City, Batangas. At tayo po ituloy na inabot ng panahon sa atin pong palatuntunan. Siguro ma'am, parting statement or ilang mga paalala na lang po ng inyong tanggapan para po sa ating mga kababayan. Opo, muli po,
Pinapaalalahanan ko ang ating mga kababayan na ang ating pong huling araw ng registration will be on September 30, 2021. Bukas po ang aming mga opisina mula Lunes hanggang Sabado, pag Lunes hanggang Biyernes hanggang alas 7 ng gabi. Pag Sabado and holidays hanggang alas 5 ng hapon para po tanggapin ang inyong application for registration. Pero tatandaan po natin na we have to prioritize our safety in this time of pandemic. So kung tayo po ay magpaparehistro, paniguraduhin po natin na tayo ay may suot na face mask, face shield, we sanitize ourselves, and we observe social distancing. And para mas mapadali ang ating pagrerehistro, mag-accomplish na po ng ating application forms. To our men and women in uniform, marami rin kasi nagtatanong sa akin before paano sila makakapagparehistro. Bukas po ang ating office hanggang alas 7. We can accommodate you po. So thank you very much po, Attorney Erlinda Candy Orense, ang Lipa City Election Officer po mula po sa COMELEC. At nawala po sa ating linya si Sir Ernie Alcansare mula po sa Yes for Peace. So sayang po yung ilang katanungan po niya. At siguro po tayo po tuluyan ng magpapaalam. So muli niyo pong nakasama sa ating palatuntunan si Attorney Erlinda Candy Orense, ang Lipa City Election Officer po mula sa COMELEC. Maraming salamat po ma'am sa 10 po ng inyong programang Up Pilipinas. Kami po lubos na magpapasalamat sa inyo pong pagbibigay ng oras sa atin pong palatuntunan. At para po sa ilang mga mahalagang anunsyo, wag po kayong aalis dahil tayo po yung magbabalik pagkalipas po ng ilang mga paalala. Marami tayong mga squad goals, career goals, body goals, life goals. Pero pagdating sa ating self goals, ayon sa survey, ito ang long-term vision natin para sa sarili. Panatag ng buhay, may closure sa daily budget problem, and more. Legit plans for the future. Magkakasama ang fam-bam. Keri-keri makapunta, work evs. At may feels for security, efficiency, and fairness. Yan ang vision natin 2040. Gawin natin for real. Muli pong nagbabalik ang inyong programang Usapang Pangkapayapaan, Usapang Pangkaunlaran Up Pilipinas. Kasama niyo pa rin po ang inyong lingkod, Erwoman Cherry Flores. At of course, kasama pa rin po ang ating mga kaibigan at partner dito po sa ating palatuntunan na si Founder Bong David. At pumasok na po si Sir Ernie Alcansare mula po sa Yes for Peace. And of course, para po sa ilang mga anunsyo, Sir Bong, nandiyan pa po kayo? Baka po meron kayong ilang anunsyo po. Mukhang wala na si Sir Bong at tuluyan ng nag-duty sa kanyang trabaho. Siguro announcement or parting statement po, Sir Ernie Alcansare mula po sa Yes for Peace. Hindi na ako pwedeng magtanong, Cherry. Ha? Andiyan pa po ba si Ma'am Orense, ma'am? Yes po. I'm here. So, okay ma'am. Sir, pwede pa ho kahit ilang tanong pa po. Ma'am, pwede yung magtanong. Saan ba pwedeng mag-file ng candidacy ang national candidates? Pwede po ba yun kahit saan sa Pilipinas? Ay, hindi po. Kung ikaw ay national candidate, kayo po ay magpa-file sa main office of the Commission on Elections. Yan po ay sa Palacio del Gobernador, Intramuros, Manila. Ma'am, paano po kunwari, taga Mindanao ako, may lockdown, hindi ako makalipad papunta sa Manila. Opo. Paano po yun? You may file your COC via authorized representative po. If we will read resolution number 10717, nandyan po yung guidelines kung paano tayo makakapag-file ng ating certificate of candidacy. Second question po, kunwari nag-file ako ng hindi naman nung mangyayari ito. May nag-file ng presidency, candidate for presidency on the first day. Then suddenly changes his mind and files to be as a senator. Paano po ang gagawin niya? Kung dalawang COC ang i-file mo under resolution number 10717, hindi po yan pwede. And ikaw po ay hindi kandidato for either of the positions unless pagpa-file ka ng cancellation dun sa isa mong COC. Pwede yung mag-file. So pag kinancel ko na, pwede na akong
mag-senador, ganun. Yes po. Sige, thank you po. Okay po. Once again, thank you very much po, Sir Ernie Alcansare mula po sa Yes for Peace and of course sa atin pong panauhin mula po sa COMELEC na si Attorney Orense. So bago po tayo tuluyang magpaalam, Sir Ernie, baka po meron po kayong mga ilang anunsyo mula po sa Yes for Peace? Sana po maging malinis yung eleksyon natin. Kahit na sana ma-actionan na rin definitively yung issue tungkol sa Smartmatic para as early as possible para alam po ng taong bayan. Kasi baka habang nadi-delay, nagkakaroon ng ng agam-agam ba na baka mandaya ulit ng COMELEC. Perception lang naman yon. Maraming salamat po. Thank you very much po, Sir Ernie Alcansare mula po sa Yes for Peace. At para po sa anunsyo ng ating pong main host, dahil bukas po makakasama po natin sa ating palatuntunan ang kalihim o secretary po ng Department of Agriculture na si Secretary William Dar. So pag-uusapan po bukas ang mga proyekto, programa at serbisyo po ng kagawaran ng agrikultura bilang suporta po sa ating National Task Force to End Local Communist Armed Conflict o NTF-ELCAC. At ganoon na po to showcase yung mga existing programs po nila to revitalize agriculture sa atin pong bansa. So pakaabangan nyo po yan mga kaibigan, bukas po yan. So kasama po ang ating kalihim ng inyo pong kagawaran ng agrikultura na si Secretary William Dar. At tayo po ituloy ng inabot ng oras sa inyo pong palatuntunan at para po sa ating closing prayer, ihahatid po sa atin ito na ating Assistant Command Chaplain na si Father Major Gikain, sir. Tayo manalangin. Maraming lumikha, ikaw na pinagmumula ng aming buhay at kalakasan. Parapat lamang na ikaw ay aming pasalamatan sa mga oras na ito at kami ay muli mong sinamahan sa aming programang Up Pilipinas. Salamat din po sa mga nakiisa sa aming talakayan, sa lahat ng sumusuporta sa programang ito. Salamat din na Diyos sa aming mga bayaning Pilipino na inialay ang kanilang buhay para sa paglilingkod sa aming bayan at upang mabigyang karangalan ng aming bansa. Sa araw na ito ay patuloy naming pinarangalan ang aming mga bayani. Nawa ay maging ehemplo sila sa maraming Pilipino na maging tapat na mamamayan at may pagmamahal sa kapwa at sa bayan. Dalangin namin o Diyos na may isa puso at may isa isip nawa ng aming mga kapatid na miyembro ng CPP-NPA, ang layunin ng gobyerno na magkaisa at magkasamang mamuhay ng mapayapa. Naway matigil ng labanan at ng mga karahasan dala ng mga teroristang grupo na walang ibang inisip, kundi ang sarili lamang nilang kapakanan. Ilayo mo nawa ang iba pa ng aming mga kapatid na nais langin ng mga makakaliwang grupo na sumanib sa kanila, lalong-lalo na yung mga mahihina sa aming lipunan. Basbasan mo, Diyos, ang mga ahensya ng aming pamahalaan, lalo na ang Commission on Election, upang lalo pang mapangalagaan ang karapatan ng aming mamamayan, lalo na ang mga katutubo. O Diyos, maging liwanag ka nawa namin sa aming araw-araw na buhay at maging gabay na namin tungo sa pagkakaisa, pagmamahalan at pagbibigayan upang aming makamit ang tunay na kapayapaan at kaunlaran. Ang lahat ng ito ay aming hinihiling sa pamamagitan ni Kristo na aming Panginoon. Amen. Thank you very much po, Father Major Gikain, sir, para po sa ating panalangin. At bago po tayo tuluyang magpaalam sa inyo pong palatuntunan, ay batiin ko lang po yung mga nanonood po sa ating Facebook Live. Si Ella Dorsey ng PAF LTC, Mac Golfo mula din po sa PAF LTC, and of course si Bong Anicol na nanonood po from PAF NCOs. At of course nakita ko po kanina ang commanding officer po ng inyong PAF Allen na si Lieutenant Colonel Isagani Kiming, sir. Maraming salamat po sa inyong pagsubaybay. And of course, bago po tayo tuluyang magpaalam, ay pasalamatan muna po natin yung ating naging bisita na si Attorney Erlinda Candy Orense, ang Lipa City Election Officer po mula po sa Commission on Elections. At gayon din po yung ating mga naging kasangga at kasama po sa pagtatanong na si Sir Emil Carrion mula po sa Brigada at Founder Bong David mula po sa bansang the Netherlands, and of course si Sir Ernie Alcansare mula po sa Yes for Peace. And of course, at atin pong mga partner radio stations, ang DWDD AM,
GV 99.9 FM, GVAM 792 kHz, DWLC 1017 AM, Balisong Home Radio Batangas, DYMR 576 kHz dyan po sa may Cebu. At ganyan din po, pasalamatan natin yung ating program producer na si our woman second class Mariel Kawid, ma'am, at ang ating pong program at engineer na si Sergeant Romuel Rasayaga, at ganyan din po ang ating kasama at kasangga po sa pagbabalita na si Miss Mari Del Pillo mula po sa Philippine Air Force Civil Military Operations Group. At sa ngalan po ng main host ng inyong programang Up Pilipinas na si Brigadier General Jerry M. Samudio, ako po ang inyong lingkod, our woman Cherry Flores, at ito po ang usapang pangkapayapaan, usapang pangkaunlaran Up Pilipinas. Maraming salamat po sa inyong pagsubaybay.